anybody who'd like to avail of the privileged time? Kanakaaging simana, durante kan sesyon Okay, regular kan Honorable sanggunian panglungsod, Lito del sa mga Rosario ipigtulod del ni Kagawad Lito del Rosario, ang panibagong ordinansa may kinaaraman sa underground cabling digdi sa Naga City. Madam Chair, ang kalamidad po naging parte na kan na buhay niya to igdi sa Naga. Pirang bagyo, alagad kita nagbuhat liwat. Sisay po makakalingaw kan mga bagyong unding, kading, nasarupong super typhoon ka 1981, pepeng, asin ang typhoon sining, asin si mga latest na mga bagyong niyan. Si Manaw po ubulan, ang inabot kang Kasuray ko 2, bago na kuryentehan ang siyudad Naga. That's the reason why we have to make Naga City Telcos adaptive and responsive to the challenges brought about by the different calamities that frequent Bicol region, including Naga City, and minimize damages to the inhabitants and the city's economy. The episode and devastation of Odette in Visayas and some parts of Mindanao last month reignited the memories when super typhoons also hit our city. Nadipisilan kitang maray magbangon, pirang simana, minsan bulan, ang ekonomiya po kang Naga nagsuprir na maray. Mismo na pong si Vice Presidente Leni Robredo ang nangapudan kan pag-adaptar kang underground cabling bilang sarong metodo nga rigdeng gayong mga naan ang satoya mga telcos asin makabangon kita liwat. We noted with difficulties the transfer of poles, wires, and cables despite issuances and legislative actions for the purpose. Good to note, however, Madam Chair, that from Rotonda to corner Magsaysay, Peña Francia, Kasuray ko 2, under the management of Emilita Candilla and with the support of the telcos, already removed 30 poles, including backbone and service poles. And from corner Francia, Liboton to corner Bagumbayan of the MT Villanueva Avenue, 25 poles had already been uprooted. They already cleared the road of obstructions and minapasalamat po kita sa sainda. However, as enshrined in the Local Government Code of 1991, the Sangguniang Panlungsod has the power to enact ordinances promoting public safety with due observance of due process so as to further enhance the socio-economic development of the city. Ini para matabangan ang telcos asin kasureko na mabawasan ang kalugihan ninda tuyong igwanin kalamidad siring kan bagyo. Pigbubusol ngunyan sa konseho an ordinance further strengthening disaster resiliency by mandating underground cabling in Naga City. I am submitting today, Madam Chair, the proposed ordinance further strengthening disaster resiliency by mandating underground cabling in Naga City, promulgating guidelines, providing penalties, amending certain sections of Ordinance 2021-047 by expanding the powers and functions of interagency task force created therein and for other purposes. Madam Chair, underground cabling refers to the bundling of cables including electricity, data and communications cable in duly pinpointed underground areas. For this purpose, under the recently approved Joint Memo Circular of the Department of Information and Communications Technology, DICT, DILG, Department of Settlements and Urban Development, DPWH, iyo po niyan mga rason kung tano dapat kita maghaman kan magkakanigong listasyon para iti. Nakipaghuntahan man si Kagawad Lito sa media tangani mas matawan linaw ang pigbubusol niyang ordinansa. Ang sa tayo pong ordinansa kung sakaling makakapasar, naka-align po ni sa mga programa kan national government. At the same time po kaya girumdumunta na 20 hanggang 21 o sobra pang bagyo ang nag-aagi sa tuya taon-taon. So imagine po nindo kung pakakaagi kang bagyo, pakakatumba, titindog, tigasto po kaya. Di mag-invest ka na, one-time investment sa underground cabling. So, ako po, nagtutubod na naman po ni magigibong niya na 2022. Ano? Kaya lang po, pigsuunad na po, tagusuta po, ang foresight forward-looking po kita permi kitang perspective. And ako po naugma kung siring ang reception kang Kasuray ko 2. At least ngunyan po, mapuo na mag-discuss ang
Board of Directors. So mahagad man po sa ng mga technical advice kayan, ipapa costing naman ang mga lugar, mga espasyo, ari pang iinuton, ari po sa mga priority areas. So pag-uurlayan po yan kasi this would entail a very big amount, na dahil po yan basta-basta mapapa-approve na madali-dali. So ako po nagtutubod na this small step kang Sangguniang Panlungsod kung sakali po makakapasa rin. Pagtubod ko po, may tutulod naman po ni Sangguniang Panlungsod sa pangilid po ni Vice Mayor Nene Diasis sa mga pag-iribata and sa suporta po ni Mayor Nelson Ligacion. Pasiri po kita duman sa mas pagtaas pa kan level kang resiliency kan sa tuya pong sila. Ano ba, ma-approve rin ng Sangguniang? Ano ang magiging Ang yao po naman sa ordinansata po, ma-create po ng task force, pigdadagdagan ta po ng poder itong existing na task force, itong telco task force. Ang dinagdag ta pong poder sa iya, yun na magdeterminar kan primero po magbugtak ning one-stop shop ning application area para po duman sa gabos sa telcos. Telco, water district, electric cooperative. Tangari pong si gabos na pagkalot, concentrated lang ang approval sa sarong bako pong may nagkakalot tigdi, may nagkakalot duman, kanya-kanyang kalot, So ngunya po pag maot po kang ordinansa na i-consolidate po yan, tangari pong ang pagdig o ang pagkalot nagigibuhon kan mga telcos na igdi organisado. Bako putong watak-watak. Yun po ang purpose kaya. Number 2, ini pong ang sarap ang purpose kang ordinansa, ngunyan pa lang, pag-urulayan na kanya-kanyang mga kumpanya, ang ordinansang ini kang syudad, kung sakali makakapasa, pag-urulayan na ninda, tangaring pong mabadjeta na tulos ninda para po sa implementasyon next year o sa masunod pong taon. Then number 3, order of prioritization. Arin po ang order of priority. Siguro po digdi sa mga open spaces na nagpupuon pa sa na magturugdok, araw po kaning Balatas New Area Development. Duman po siguro sa CBD1 pwedeng luhay-luhayon pero dipisilo na po ang espasyo duman haraya apit na. Ang CBD2 pwede pa. Then ini pong sa tuyang mga subdivisions, subdivisions, even ini pong sa mga urban poor areas kang Naga. Na ito mga kadakol pong pigtutugdas po si Mayor Son Ligacion ning mga relocation sites. So pwede po duman ang electric cooperative, pwede po duman maglatag ng sharing ganito. So wide-ranging po ang approach kasi ordinansa. Wide-ranging po, tangarig pong mahiling ta ang gabo sa inyo. Again, sinunan ta po ng proposed ordinansa ni tangarig pong pag-urulayan kan mga iba-ibang mga telcos. They have more than enough time to decide and to align their objectives and priorities sa ordinansa kan syudad. Sunod, congratulations. May mga lugar na binabaha sa Naga. So, paano ang magiging strategy? Kaya po malao po dyan ang engineering intervention. Kasi siyempre po mapalaylay ka sa imong mga linya duman sa mga least prone sa pagbaha. Ngunyan, kung prone sa pagbaha yan, siyempre ibang technology ang gagamitin nila. So again, magastos po pero mas maray na po itong mag-invest ka sa raruan na gasto kaysa kang 19 o 20 beses kang matindog, maano kang poste mo, maribay, matindog, maribay. Dito po aram kung dito po hinagad, maka po magsubra pa sa araw kayo ng number of bagyo because of the climate change. Whether dikit pa ang bagyo, whether dakol, importante po ang level of resiliency kan syudad tinataas na. Sir, ano daw po mga restrictions sila? Ang sa syudad po, ang ano lang po kan syudad is policy. Pigdi-declare na yun na po ang policy kang syudad pag-adapt kang underground cabling. So yan po, nasa level po yung Sanggunian, kaya po didebatehan mo yan. So once pong pigset kayang kan syudad na policing iyan, si mga kairibanan ta po mga stakeholders, masunod po sa policing siring. Of course, we have to do extensive consultation. Pero we have to come up with a very firm policy. Now, we are now pushing through with underground cabling. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations.
You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation. Ang paghiling po kaya kani, ako po kaya, dati po akong direktor ng Kasureco. Ano po? Kaya po namamati ko ang direksyon ng Kasureco. At the same time po, naging department head ako ng Public Safety Office. Sa executive, sa execution, pag-mobilizing tao. So from a policy making perspective sa Kasureco, nahiling ko kung ano nagagasto ang kang electric cooperative. So more likely arugman kani ang paghiling kan mga telcos. So ini pong experiences kong ini from dating board of directors kang Kasureco, naging board president kang Kasureco, to a department head po ng City Hall, and now ngunyan city councilor. Tigsarama ko po yan mga experiences ko ngayon. Kaya ako makusog ang buod ko na itulod ini. One, provide legislative support sa executive department. Taday pa po ni kakayahon kang executive department kung through executive order lang, mas maray po itong ikuwasan ng very firm na legislative action. Sa mga yaon po sa mga harong ninda, sa mga ama, ina, mga busy na mag-arasikaso, kumusta po kamo? Siring man ito po mga drivers, ano? And even ito po mga nagda-drive sa mga oras na ni, nag-aantabay po sa 89.5 Radyo Natinaga sa panginut po ni Station Manager Fe Mariscal. And at the same time po sa 105.5 Bicol Idol FM Naga sa panginut po ni Station Manager Idol Bong Villacruz. Kumusta po kamo, gabos? Sana po yaw kita sa firming, maray na kamugtakan, and even ito pong mga nagdadalan sa tuya pong YouTube channel sa programang Pag-Urulayan Tapo. Kung may mga comments po, mga suggestions, pwede pong ipaabot dyan sa programa. Mag-message lang po dito sa aking Facebook page. So magkita po ulit tayo sa next episode ng programang Pag-Urulayan Tapo. So stay safe po, mabuhay tayong lahat.